Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Suli. Taong 1958, Ormoc, Leyte. Mahina, sakitin, at walang kakayahang lumaban ang iilan sa mga katangian noon ni Suli. Sa sobrang lampa niya, nagagawa niyang masaktan ang kanyang sarili kahit sa mga simpleng bagay. Ito rin ang naging rason kung bakit isa siya sa mga sentro ng katatawanan ng kanyang mga kakilala at kaibigan. Noong una natitiis niya pa ito, pero tumagal ng tumagal habang nakakaisip siya na pagtanto niyang hindi yun ang mga tipo ng tao na dapat niyang pag-aksayahan ng oras at panahon. Dahil dito, nagdesisyon siyang lumipat sa karatig bayan para subukang mamuhay ng mag-isa. Wala namang tutol doon ng mga magulang niya, lalo pat sa edad niyang 25 anyos. Marapat nga talagang naghahanap na siya ng sarili niyang mapagkakakitaan. Mahirap mang umalis sa lugar ng nakasanayan, lakas loob itong ginawa ni Suli. Paglisa niya sa kanila, ni minsan hindi na siya tumingin pa pabalik. Naniniwala kasi niyang kung gagawin niya ito, hindi siya makakausad ng wala ang kanyang mga mahal sa buhay. Nangako rin siyang babalik sa lugar nila, dala ang tagumpay na pwedeng maipaglaki ng kanyang ama't ina. Sa loob ng 7 taong paghahanap niya ng trabaho, hindi naging madali ang buhay niya. Halos maranasan niya pinuno mula sa pagiging basurero, katulong, utusan, kargador, at kung ano-ano pang mabibigat na trabaho. Di man sanay sa ganoong sitwasyon, sa katagalan natuto na rin siyang makibagay. Ang mas ikinatuwa pa noon ni Suli ay nung mapansin niyang hindi na siya gaanong tinatabla ng mga karamdaman. Hindi kagaya nung mga unang taon na halos araw-araw siyang nagpapakonsulta sa albularyo. At partida, pagiging basurero pa noon ang tinagalan niyang hanap buhay. Nakatira siya sa bahay ng isang matandang naging kaibigan niya na isa rin namang basurero. Mabuti na lang ang matandang yon. May sariling bahay sa bayan, kaya kahit mahirap, meron itong lugar na natutuluyan. Dagdag pa niya na, marami silang pagkakahalin tulad ng matanda, kaya nagtagal sila. Nakilala niya rin ito sa pangalang Armoro, tubong kapis, ngunit dinala ng tadhana sa lugar ng Ormoc. Dati rin itong may pamilya, subalit sa kasamaang palad, maagang pumanaw ang mga ito buhat sa isang malagim na aksidente. Pagtatapat pa nito sa kanya na, kabilang sila sa pamilyang may kaya noon sa kapis. Ang naging problema, marami ang nainggit, hanggang sa ginawa na sila nito ng masama. Isang gabi lang ang lumipas, lahat ng mga pinaghirapan nito, nawala na lang bigla, kabilang ang kanyang asawa at 8 anak. Kahit gustong ipaglaban ng matanda ang kanyang karapatan, hindi na niya ito nagawa dahil sa dami ng mga banta. May nag-abiso rin sa kanya na kapag hindi siya umalis ng kapis sa lalong madaling panahon, susunod siya sa kanyang pamilya. Dala ng takot nito, dali-dali itong umalis ng walang kahit na anong dala. Magmula noon, palaboy-laboy na ito kung saan-saang lugar. Ito rin ang naging rason kung bakit nauunawaan nito ang kasalukuyang sitwasyon ni Suli. Mariin din itong inilahad sa kanya na sa mga sandaling yon, siya na lamang ang itinuturing nitong kapamilya. Dahil sa mga sinabi nito, nagdulot naman ito ng tuwa sa kanyang puso. Lumipas pa ang mga araw, mas lalo pa siyang ginanahan sa pamamasura. Kung ano-ano ang naiuuwi niya para ipunin bago ibenta. Ganon at ganon lang din ang proseso ng buhay nila hanggang sa dumating ang araw na nagkasakit ng malubha itong si Tandang Armoro. Gustuhin man niya itong dalhin sa pinakamalapit na albularyo, ang problema ang matanda na rin mismo ang tumututol nito. Siyempre, ayaw naman niya itong dalhin ng labag sa loob nito, lalo pat maaari itong humantong sa isang argumento. Hanggat maaari umiiwas siya sa ganoong bagay
upang hindi yun makapagdulot ng masamang epekto sa kanilang pagsasama. Ang kaso lang, habang patagal ng patagal ang pagtitiis nito sa karamdaman, dito na niya unti-unting napapansin ang biglaan nitong panghihina. Nawala na rin yun ang kakayahang tumayo at makalipas lamang ang 1 buwan, hindi na ito nakaalis mula sa pagkakaratay. Para naman mabuhay itong si Tandang Armoro, araw-araw niya itong pinagtsatsaga ang pakainin, bihisan at paliguan. Dahil sa ganoong trabaho, ramdam niyang matinding pagod bago pa man siya makarating sa basurahan. Ngunit sa kabila nito, pilit pa rin siyang kumakayod para sa kanilang dalawa. Punong-puno siya ng pag-asa na maililigtas niya ang matanda. Pero ilang araw ang lumipas pagpasok ng 3 buwang pagkakasakit nito. Dito na niya unti-unting nararamdaman ang pagpapaalam ni Tandang Armoro sa kanya. Tandang-tanda pa noon ni Suli. Kakauwi niya lang noon galing sa trabaho nang bigla siya nitong tinawag. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, pilit nitong iniaabot ang kaliwa nitong kamay habang nagwiwika sa kanya ng, Suli, kapag wala na ako, dalawin mo ako pagkaraan ng 1 linggo. Buksan mo ang nicho ko at dukutin mo ang puso ko. Huwag kang mag-alangan, sapagkat ang kukunin mo nagtataglay ng kapangyarihan. Kapangyarihang babago sa pangkasalukuyan mong buhay. Dagdag pa nito na, kapag nakuha na niya ang puso, kinakailangan niya itong sakripisyohan sa loob ng 3 Biyernes Santo. Ang bawat panahong yun, walang patid niyang gugugulan ng dasal at mga ritual. Nabanggit din ito na, bago magsimula ang kanyang panata, kinakailangan niyang makapag-ipon ng pagkain at salapi. Sa mga panahong kasing yan, hindi siya pwedeng gumawa ng kahit na anong trabaho. Kailangan niya itong pagtuunan ng pansin sapagkat doon nakasalalay ang kanyang buhay at kaligtasan. Pagtatapat pa nito na, sa sandaling masimulan na niya ang ritual, wala na siyang pagkakataon para umatras pa. Dadalawa na lang din ang maaari niyang mapagpilian at yun ay ang mamatay o hindi naman kaya'y magpatuloy. Matapos naman itong mailhad ang lahat-lahat, dahan-dahan itong kinuha ang itim na libro na nasa ilalim ng kanyang higaan. Pagkaabot naman ito sa kanya, dito na yung tumahimik na animoy wala na itong kakayahang makapagsalita pa. Pagkakuha naman ni Suli ng libreta, tumambad sa kanya ang unang pahina nito na animoy may nakadikit na mukha ng isang tao. Gawa rin sa purong balat ng hayop na pinatuyo ang libreta, tapos bawat katagang nakalathala roon, masusing binurda ng sinulid ng may akda nito. Di lang yun, pansin din niyang parang matagal na itong nalikha dahil sa mga kakaibang lamat na nasa pagitan ng bawat pahina. Nakakamanghaman at nakakagulat na makasilay ng ganoong bagay. Alam niya sa kanyang sarili na hindi yun pangkaraniwan. May kutob din siyang naglalaman ito ng mga bukod tanging karunungan kung maniniwala siya at sasampalataya. Matapos naman niya yung masilayan, dali-dali naman niya yung isinilid sa kanyang bulsa. Kasing laki lang din kasi ito ng palad niya, kaya madali niya itong matago at madala. Pagpatak naman ng gabi, habang pinapakain niya si Tandang Armoro, dito na ito nagsimulang mangisay hanggang sa bigla na lamang yung binawian ng buhay. Sinubukan niya pa noong iligtas ang matanda pero masyado nang huli ang lahat. Dala naman ng takot niya, nagmamadali siyang pumunta sa bahay ng kakilala niyang albularyo. Akala niya may maitutulong ito, ngunit nang makita nito ang kalagayan ng matanda, inilahad nito sa kanya na wala na itong magagawa. Meron din itong ibinulong na mga kataga na siya namang nagbigay sa kanya ng matinding takot at pagkabahala. Hindi mo ba alam, Suli? Yang si Tandang Armoro, ang nag-iisang taong nakita kong nabuhay ng walang kaluluwa. Matagal ko na siyang kilala. At yan din ang rason
kung bakit umiilag ako sa kanya. Pagkasambit naman ito ng albularyo, dali-dali naman yung umalis. Si Suli naman, naiwang tulalang nakatitig sa labi ng kanyang kaibigan. Sumapit ang gabi, dumayo ang mga kakilala nila mula sa trabaho. May mga kamag-anak din itong napabisita na nakatira sa mga karatig baryo. Sa kasagsagan naman ng kanilang pagluluksa, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang mapatitig lang sa kinahihimlayan nito. Pinaghalong pagdadalamhati at lungkot ang kanyang mga naramdaman dahil sa mga nangyari. Dumaan pa ang mga gabi. Nagpatuloy ang pagluluksa nila para sa yumao. Akala ni Suli noon, wala nang mangyayari, pero pagpatak ng ikalimang gabi ng lamay, may napansin siyang isang lalaki na matindi ang pagkakatitig sa bangkay ng kaibigan niya. Habang pinagmamasdan niya ito, kitang-kita niya ang paglalaway ng bibig nito na parabang isang pagkain ang nakaratay sa kanyang harapan. Dala naman ng pagkabahala, dali-dali naman niya yung nilapitan para paalisin. Pagharap naman nilang dalawa, una niyang napansin sa lalaki ay yung kakaibang labi at ilong nito. Wala rin yung doong uka na siyang ipinagtaka niya sa lahat. Makalipas pa ang ilang minuto, dito na siya nagdesisyong tanungin ng lalaki ukol sa kaugnayan nito kay Tandang Armoro. Ngunit nang marinig nito ang kanyang sinabi, hindi naman yun umimik. Sa halip na sumagot, nagpumilit lang yung maglakad papalayo. Akmang lalagpas na ito sa kinatatayuan niya, may hinahon naman niya itong pinigilan sa pamamagitan ng paghawak sa kanan nitong braso. Teka lang, kinakausap pa kita. Huwag ka munang umalis. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, bahagya naman yung napasilay sa kanya habang sumasagot ng, wala kang kaide-ideya sa iyong ginagawa. Pakawalan mo ko kung ayaw mong maimpyerno ang buhay mo. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, bigla naman siyang napabitaw nang masipat niya ng bahagya ang kakaiba nitong anyo. Hindi niya mawari kung ano ang kanyang nakita noong mga oras na yon, pero malakas ang kanyang kutob. Malayo ito sa pagiging isang tao. Dahil dito, hindi niya nagawa pang maialis doon ang kanyang atensyon. Sa sobra niyang pagkabahala, noon ding mismong gabi, bumisita siya sa bahay ng albularyo para humingi ng tulong. Malakas kasi ang kanyang kutob. Hindi roon nagtatapos ang pagkikita nila ng lalaki. Para naman magawa ito, pansamantala niyang pinabantayan ng matalik na kaibigan ni Tandang Armoro sa nakahimlay nitong labi. Nang mapagtanto naman niyang ligtas na ito, agad naman siyang umalis bit-bit ang isang sulo. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagdating niya sa bahay ng albularyo, nadatnan niya itong nakaupo sa labas, tahimik na nagmamasid sa kumpol ng balat ng nyog na kasalukuyan nitong sinusunog. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman yung napatayo habang nagmamadaling lumalapit para buksan ang pinto. Nang magkaharap na silang dalawa, agad naman siyang nagsalita, ngunit inabisuhan siya ng matanda na mas mainam na ituloy ang kanilang usapan sa loob ng tahanan nito. Nang marinig naman yun ni Suli, di naman siya tumutol sa nais nitong mangyari. Pagpasok nilang dalawa, laking gulat na lamang niya nang bigla siya nitong inunahang magsalita. Ayon sa albularyo, totoong kutob na kanyang nararamdaman. Maging ito man kasi, ramdamang presensya ng mga nilalang na umaaligid ilang metro ang layo mula sa kanyang tahanan. Pagtatapat pa nito sa kanya, lahi ng mga balbal ang ilang araw nang nagmamatsyag sa bahay ng kaibigan niya. Kung hindi nila ito mapipigilan, maaari itong magdulot ng matinding gulo. Dagdag pa ng albularyo, isa lang ang pakay nito sa bahay ni Tandang Armoro, at yun ay walang iba kundi ang naiwan nitong labi. Nabanggit din ng albularyo na sa ikinikilos ng mga balbal, masasabi niyang merong espesyal sa naiwan nitong bangkay. Matapos naman yung marinig ni Suli, pinili na lamang niyang manahimik. Hanggat maaari wala siyang sinabi
gawa ng naniniwala siyang magkakainteres ang albularyo sa mga bagay na nalalaman niya. Kalaunan, nang wala na silang mapag-uusapan, agad naman siya nitong binigyan ng langis, pangontra sa mga balbal. Ipahid mo yan sa nicho ni Tandang Armoro. Gabi-gabi mo yang gawin para mapanatili ang bisaan nito. Sa kanyang libing naman, ibuhos mo ang lahat ng natitirang langis kung saan siya lupa ibabaon. Sa pamamagitan niyan, walang kahit na anong balbalang makakahukay sa kanyang katawan. Huwag ka ring pumayag na hindi siya ibabaon sa lupa. Alam mo naman, nauuso na ngayon ng libingan na gawa sa simento. At ako na mismo ang nagsasabi sa iyo, hindi ligtas sa mga ganoong uri ng pahingahan para sa mga namayapa. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, tumangulang naman siya hudyat ng pagsang-ayon. Dumaan pa ang mga araw, maigi niyang sinunod ang bili ng albularyo. Sa pamamagitan nito, marami siyang napapansing hindi kilalang tao na pilit na pinangingilagan ang ataol ng matanda. Kung dati magkukumpulan ito sa harapan ng bangkay, ngayon sa labas na lang ito nagmamasid. Ngunit sa kabila ng ganoong pangyayari, nasisiguro ni Suli na hindi pa roon nagtatapos ang problemang kanyang kinakaharap. Pagsapit naman ng libing ni Tandang Armoro, marami ang nakipag-isa sa pagdadalamhati nila. Nang madala na rin nila ito sa huling hantungan, agad naman niyang binuhos ang langis na ibinigay sa kanya ng albularyo. Pagkatapos naman ito, dali-dali naman siyang umalis hanggang sa dito na siya kinumpronta ng lalaking nakausap niya noong mga nagdaang gabi. Galit na galit yung nagsasalita, subalit minarapat niyang huwag itong pagtuunan ng pansin. Pagkaraan pa ng isang linggo, alinsunod sa habilin nito, bumalik siya sa sementeryo. Nakakapandiri man kung iisipin, pinagtiyaga niyang hukayin ang nicho nito hanggang sa mabuksan na niya ang ataul. Pagsilay naman ni Suli sa loob, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang hindi pa naaagnas ang kabuoang parte ng katawan ng matanda. Maliban din sa may dibdib nito, wala na siyang nakikitang parte ng katawan na pinamumugaran na noon ng uod. Basta, sariwang-sariwa pa talaga ito. Nakakagulat man kung iisipin, lakas loob niyang dinukot ang parte ng dibdib ni Tandang Armoro kung saan naroon ang mga uod. Pagpasok naman ng kanyang kamay, agad naman niyang nahawakan ang puso nitong pumipintig-pintig pa. Pagkahugot naman niya rito, bigla naman itong naglabas ng lilang usok matapos itong tamaan ng liwanag ng buwan. Paglaho naman ng pusong yon, lahat ng usok na nilikha nito pumasok sa kanyang katawan. Ilang segundo pa ang lumipas, agad naman siyang nakaramdam ng matinding pagbabago. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya may kaluluwang pumasok sa kanyang sistema. At hindi lang ito nag-iisa. Sa kadahilan ng ramdam niyang libu-libong nilalang ang pumuspos sa kanyang katawan. Matapos naman ang pangyayari, dito na nagsimulang magbago ang ihip ng hangin. Sa pagtalas ng kanyang pandama, agad naman niyang napansin ang mga nilalang na nagkukubli sa mga nichong malapit sa kanya. Wala siyang kaide-ideya kung anong lahi nagmula ang mga ito. Ngunit malakas ang kanyang kutob na malayo ito sa mga pangkaraniwang nilalang. Maya-maya pa, pagsarado niya ng nicho ni Tandang Armoro, bigla naman niyang nasilayan ang dalawang nilalang na hindi nalalayo sa itsura ng aso. Yun nga lang, maliban sa wala itong balahibo sa katawan, umbok-umbok din ang mga kalamnan nito. Meron din itong matatalas na mga kuko na sa unang tingin, masasabi mong kayang humiwa ng kahit na anong bagay. Pagsunggab naman ito sa kanya, agad naman itong kinaladkad papalayo ang ataul ng matanda. Sinubukan pa itong kunin ni Suli pero hindi na siya nagkaroon ng pagkakataon para gawin ito. Paglayo naman ng nicho sa kanya, dito na nagsimulang magpakita ang iba pa na dahan-dahan namang humarang sa bawat direksyon na pwede niyang takasan. Hindi nagtagal,
may napansin siyang isang nilalang na unti-unting naglalakad gamit ang dalawa nitong paa. Mabilis din itong nagpalit ng anyo at sa pagharap nila, nakita niya ang mukha ng isang matandang lalaki. Sa estado nito, parang matagal na panahon na yung pumanaw. Bukod kasi sa humpak na ang pisngi nito, halos lumabas na rin ang lumuluwa nitong mga mata. Sa pagharap naman nilang dalawa, bigla naman yung umangil habang ipinapakita ang matatalas nitong mga ngipin sa kanya. Walang balbalang gustong makita ng mga taong nabubuhay pa. Kung inakala mong kumakain lang kami ng patay, pues nagkakamali ka. Pagkasambit naman ito ng mga katagang yan, bigla naman itong hinawakan sa damit si Suli. Ngunit nang akmang babao na sa kanyang balat ang kuko nito, agad naman itong binawi ng matanda na parabang may napansin itong kakaiba sa katawan niya. Maya-maya pa, dito na ito nagsimulang magtanong ukol sa kanyang ginawa. Dagdag pa nito na, bakit madali niyang nakuha ang ganoong kalakas na uri ng abilidad? Sa pagpapatuloy naman ng pagsasalita ng nilalang, mas lalo niyang nararamdaman ang matinding galit na bumabalot sa buo nitong katawan. Kalaunan, pagkatapos naman itong magsalita, bigla naman siya nitong sinunggaban. Dahil sa bilis ng pangyayari, wala na rin siyang nagawa kundi ang mapasubasob sa lupa. Pilit din siyang nagpumiglas mula sa pagkakahawak nito. Ngunit ano naman ang kanyang magagawa sa hindi pangkaraniwang lakas ng matanda? Sa kasagsagan ng kanilang pagbubuno, unti-unti naman niyang napansin ang iba pa nitong mga kasama na nagmamadaling lumalapit sa kanya. Nung una, inakala niyang magmamasid lang ang mga ito, pero laking gulat na lamang niya nang bigla siyang pagtulungan ng mga ito. Dahil sa dami ng mga nilalang na nagkaisa, sa loob lamang ng maikling oras, halos magkalasog-lasog na ang katawan niya. Maraming beses na rin siyang humanap ng pagkakataon para tumakas, pero sa dami at lakas ng mga ito, tila bang naging huli na ang lahat. Habang nagpupumiglas din siya, hindi na mawala sa isip niya ang posibilidad na maaari niya itong ikamatay. Nakakatakot man kung iisipin, alam ni Suli na hindi yun imposibleng mangyari. Sa pagpatayo naman sa kanya ng mga nilalang, dito na siya nito walang habas na inundayan ng saksak na tumagos naman sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Sa loob lamang ng ilang segundo, naligo na siya sa sarili niyang dugo, kasabay ng unti-unti na niyang paghihingalo. Nang akmang nandidilim na rin ang paningin niya, bahagya naman siyang natigilan nang may marinig siyang tinig mula sa kanyang kaluluwa. Ang tinig na yon pinuno, walang ibang hinahangad kundi ang pagtawag sa kanila ng bago nilang tagapangalaga. Paulit-ulit din itong sinambit ang kanilang mga pangalan hanggang sa dito na nagdesisyon si Suli na tawagin ang mga ito. Pagsigaw naman niya sa mga nilalang, laking gulat na lamang niya nang paisa-isa itong umahon mula sa katawan niya. Binubuo rin ang wangis nito ng purong anino na parabang isa sila sa mga nilalang na umiiral gamit ang katawan ng espiritu. Bawat isa rin sa kanila may mga buradong pagmumuka na tanging si Suli lamang ang pinahihintulutan nilang makakita. Wala rin silang pang-ibabang katawan sa kadahilan ng binubuo ito ng ipo-ipo at mga batong nagbabaga. Simple lang din ang wangis nila, ngunit sa unang tingin masasabi mong lahat sila pawang mga makakapangyarihang nilalang. Nang masipat naman ito ng mga balbal, bigla naman yung napaatras. Sa dami kasi ng mga nilalang ng anino na tinawag niya, sa isang kisap mata, nasapawan niya ng ilang daang ulit ang bilang ng mga ito. Kung kanina siya ang nasukol ng mga balbal, sa mga sandaling yon aminado ang mga ito na sila naman ang nasukol ni Suli. Dahil sa pangyayari, wala naman itong nagawa kundi ang bitawan siya. Pagbawi nito ng kanyang kamay, agad namang pinaghilom ng kanyang anino ang mga natamo niyang pinsala na parabang hindi man lang ito nangyari. Matapos nun, bumalik ang kanyang lakas na minsang nawala sa kanya. Nadagdagan din ito ng triple
Kaya nung maramdaman niya ang nag-uumapaw na lakas ng kanyang kalooban, buong galit niyang sinunggaban ang matandang balbal na muntik nang kumitil sa kanyang buhay. Pag-unday niya ng suntok sa may bandang dibdib nito, agad naman yung tumagos sa poder ng nilalang, kasabay ng pagtagos nito sa mismong katawan. Sa lakas ng kanyang pagkakasuntok, tumagos sa likod ng balbalang kanyang kamao. Ikinagulat naman ito ng lahat, maging ng matandang nakampanteng tumanggap sa kanyang atake. Bago ito mawala ng malay, nagawa pa nitong makatingin sa kanya, bakas ang matinding takot at palaisipan. Paghugot naman niya ng kanyang kamao, agad naman yung humandusay habang unti-unting nawawala ng buhay. Nang masipat naman ito ng mga nilalang, lahat ng takot nito laban sa mga anino, bigla na lamang naglaho. Sa halip di na umatras, buong puwersa itong umatake hanggang sa nilamo na ito ng mga aninong kanyang tinawag. Ayon kay Suli, kada balbal noong naghahangad na paslangin siya, sinasapian ng halos 100 aninong sumusunod sa kanyang utos. Sa oras ding mapasok na nito ang katawan ng kanyang biktima, dito na magsisimula ang kalbaryo ng buhay nila bago tuluyang madurog ang kanilang kaluluwa. Kadalasan, wisyo at sariling bait ang inaatake ng mga ito, kaya bawat nilalang na kanilang sinasapian, bigla na lamang nababaliw at nagwawala. Nagtatagal din ito ng kalahating oras bago nila tuluyang maangkin ang mismong katawan ng kanilang biktima. Sa sandali ring makuha na nila ito, ang katawang yon ang gagamitin nila para sundin ang bawat kagustuhan ng taong tinuturing nilang bagong Panginoon. Makalipas pa ang ilang minutong pakikipagmatigasan ng mga balbal, nahulog na ngayon sa sarili niyang mga kamay. Hindi naglaon, agad namang tumahimik ang paligid, senyales na tapos na ang nangyayaring labanan sa pagitan nila. Maya-maya pa, nang mawala na ang mga aninong hindi nagawang makapasok sa katawan ng mga nilalang, dito na tumambad sa kanya ang 10 matatapat na tauhan. Wala namang nagbago sa katawan nito, maliban na lang sa kaluluwang namamahala sa kanila noon. Iba man ang bagong nagmamay-ari sa kanilang katawan, lahat ng kanilang abilidad madali pa ring magagamit ni Suli. Pagramdam naman niyang pagmamay-ari na niya ang mga ito, agad naman niya yung inutusan na ibalik ang ataul ni Tandang Armoro. Nang marinig naman yon ng mga balbal, dali-dali naman yung sumunod. Dumaan pa ang mga araw, nanatili ang mga nilalang sa kanyang tahanan. Imbis din na magtrabaho pa siya noon sa bukid, ang mga ito na ang inuutusan niya na dumiskarte ng salaping gagamitin niya. Di man noon tumututol ang mga nilalang, gawa ng alam ng mga ito na parte yon ng kanilang trabaho. At sa maniwala kayo o hindi, nagtagal lamang ng ilang buwan bago makamit ni Suli ang yamang matagal na niyang pinapangarap. Noong una inakala niyang panaginip lamang ang lahat, pero habang tumatagal na hawak niya ang mga salaping kinita ng mga ito, napagtanto niyang totoo ang buhay na kasalukuyan niyang tinatamasa. Dahil sa ganoong pangyayari, imbis na manatili sa basurahan, nagpasya na siyang umuwi. Aminado kasi siyang nangungulila na siya sa kanyang mga magulang, kaya hangad niyang muli itong masilayan. Pagbalik naman niya sa lugar nila, agad naman siyang sinalubong ng kanyang amang nagtitinda ng mga gulay sa baryo. Nakakalungkot man ang sitwasyon nito, minabuti niyang wag na muna yung pansinin. Ang ginawa niya, tahimik lang siya roong sumama hanggang sa makarating na sila sa bahay nila. Bago rin niya ilahad ang mga pinagdaanan niya, nagkaroon muna sila ng konting kwentuhan at kumustahan. Una ring naglahad ng istorya ang kanyang ina, ukol sa hirap ng buhay na kasalukuyan nilang pinagdadaanan. Nang marinig naman ni Suli ang sinabi nito, agad naman niyang tinawag ang kanyang mga tauhan na kanina pang naghihintay sa labas ng bahay. Pagpasok naman ito bitbit ang malalaking maleta, agad naman niya yung binuksan sa harapan ng mga magulang niya habang nagwiwika ng, "Tay, Nay, mula sa araw na to,
Hinding-hindi na kayo magtatrabaho. Ako na ang bahala sa lahat. Kaya kayo, wala na kayo ibang gagawin, kundi ang magsaya. Sulitin niyo ang mga araw, sapagkat minsan lang tayong dumaan sa mundo. Pagkasambit naman niya ng mga katagang ito, dito na unti-unting nasilayan ng kanyang mga magulang ang mga salaping singkapal ng isang malaking kutsyon. Di man sila makapaniwala sa kanilang mga nakita, alam nilang totoo ang mga bagay na nasa harapan nila. Magmula noon pinuno, namuhay ng marangya ang mga magulang niya. Di na rin ito na ipagtanong kung saan niya ito nakuha, gawa ng aminado itong mas mahalaga ang mga salapi kumpara sa sasabihin niya. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman na para mapanatili ang kanilang yaman, ginagamit ni Suli ang mga negosyante sa bayan para makapagbigay sa kanya ng hindi mabilang na mga salapi. Sa pamamagitan ng mga ito at ng mga balbal, nagpatuloy ang kanilang marangyang pamumuhay. May mga albularyo mang nakakatunog sa kanyang ginagawa, hindi niya na ito pinapansin pa. Ayon pa kay Sulina, wala na siya noong ibang iniisip, kundi maibigay ang buhay na hangad ng kanyang pamilya. Dagdag pa niya na lahat ng mga nilalang sa bayan nila, walang nakahigit sa kanyang abilidad, maliban na lamang sa dibinong dumayo noon sa lugar nila. Nahirapan talaga doon si Suli pinuno, sa puntong kinakailangan na niyang ilabas ang lahat ng anino na meron siya. Ngunit sa bandang huli, hindi rin siya nagtagumpay. At ang naging kabayaran sa kanyang pagkatalo ay ang buhay ng mga balbal na matagal na niyang katuwang sa araw-araw. Pasensya ka na pinuno masyadong mahaba ang kwento ng buhay ko. Kung gusto mo, hayaan mong ibahagi ko ang mga susunod sa panibagong yugto. Hanggang dito na lang ang kwento ko. Salamat kung bibigyan mo ito ng oras o hindi. Muli-muli, ako po ito si Suli Pinuno. At ipapaalala ko lang na nagsimula ang kwento ko noong makuha ko ang mga bertud na nasa loob ng bangkay ni Tandang Armoro. Maganda sana yung kwento mo, Suli, kaso hindi ko maisip kung paano naging mga bertud yung iba't ibang laman loob ni Tandang Armoro. Baka pwede mong ipaliwanag. Salamat.